Kain tayo. So, guri-guri lang. Kain tayo guys. May ulam for today is chicken. Ay! Chicken. And the gravy. Pwede ba? Pwede ba? Masaya. So, dapat dito tayo. Kita pa. Okay na. Kain tayo. Masarap yung mabalat. May kamay lang tagay. Bakit di makita? Pag ganito po. Hindi ayaw talaga niya. Ang secret.
Perfect lang ba yan?